mga aro, adobong Canada. Hindi, magluluto ko na adobo. Pero itong pork adobo ko, nailaga na yan. Tinanggalan ko ng yung sabaw na pinakuluan ko, tapos tinanggal ko yung sabaw niya. Kaya ganyan yan. Tapos, nandun yung may paminta ako dun. Tapos, yan yung oyster sauce, hoisin, tsaka itong root beer. Tapos, pinalagyan nila ng patatas. Tapos, may luya, sibuyas, bawang, sili, tsaka green onions. Yan. Yan ang sangkap ng aking adobo version dito sa Canada. Ayan, mga araw. So, let's start and begin. Mamaya may soy sauce pa yan. May soy sauce. Okay. Nalagyan ko na ng mantika. Ginisang pork adobo. Ginisang pork adobo. Una, luya. Tapos bawang. Yan mga araw. Sabay. May laurel na pala yung laurel. Tapos ko na. Yung adobo. Takpan ko muna. Yan. Yan mga araw. Isa na. Paminta. Isa ko pa araw-araw. Oyster. Oyster sauce. Ilagyan ko po ng star anise. Saka toyo. Tapos itong root beer. Yan mga araw. Cup of water. Na. O, diba? Ayan mga araw, kumukulo na, pakukuluan ko ng 1 hour. Ayan. Tapos, ilulukay ko siya. Ayan. Ang mga araw. Takpan ko muna at 1 hour. Ayan. Ayan mga araw. After 30 minutes, palalambutin ko muna to. Yan. Palalambutin ko muna yan. Yan mga araw.
After 1 hour, sorry, nilagay ko na pala yung itlog. Hindi ko na video. So, nandiyan na yung patatas sa yung itlog. Ayan. Ayan mga aro. Malapit na matapos after an hour. Ayan. Medyo malapit na yung konting na lang yung sabaw niya. Ayan. Ayan ito yung adobo version. So, titikman ko. Ayos na ayos. Ito na lang apple cider pero hinaluan ko ng vinegar. Pinagmix ko. Tapos konting patis, pampalasa. Ayan. So after 30 minutes or 15 minutes, 20 minutes, yan, okay na yan. Mga aro. Yan. Tapos na. Konting na lang yan. Wala nang sabaw. Yan. Mga aro, may asparagus daw. Ayan. Asparagus. Papainit na lang. Ayan. May kasamang asparagus yung adobo. Yan mga aro, tapos na. May suka yan. Adobo ni aro. Ayan. May asparagus pa. So, maraming salamat sa mga subscribe at nanonood. Thank you po. Stay safe and healthy. Ayan. Yan ang adobo ni Aro. So, thank you.